Good day mga bossing! Today, isi-share namin sa inyo kung paano mag-install ng additional reverse light dito kay Suzuki Espresso, kagaya niyang nakikita niyo sa video. Tatanggalin muna natin itong tail brake assembly at para matanggal natin yan, tatanggalin natin itong dalawang screw. Yan, isa, dalawa. After natin matanggal yung dalawang screw, hahatakin na natin itong tail brake assembly para matanggal. Yan. And then, tatanggalin natin yung mga bulb. Bali, ikutin lang natin ito ng pakaliwa or counterclockwise. Ko na yung sa brake light. And then next is itong sa signal light. Counterclockwise lang. Ito na yung ating tail brake assembly. And as you can see, isa lang yung butas dito. Yan yung sa signal light. Dito walang butas. Diyan tayo magkakabit ng additional reverse light. Ito. Dito naman, yan yung brake light. And binutasan ko tong part na to para lang makita ko kung solid na plastic ba to or kung pwede tayo magbutas. And pwede naman tayo magbutas. Diyan natin ikakabit yung ating additional reverse light. Ito yung nabili kong base adapter or connector. Nabili ko to malapit lang dito sa amin sa auto shop. And as you can see, gamit na to. Yan, second hand lang. Kasi yung binibenta nila na universal, masyadong manipis yung plastic. Ayoko nun. So, in-offer sa akin to. Gamit na nga lang, pero okay lang as long as working. Nabili ko to 50 pesos lang. And then, bumili rin ako ng P21W na bulb. Ito. 20 pesos lang. LED sana yung ikakabit ko kaso walang stock doon sa auto shop. Ito lang yung available nila. Kaya ito lang yung nabili ko. Pero kung bibili kayo, mas maganda kung LED na para mas malakas yung buga ng ilaw. Bali, ang isi-search nyo lang is kung sa Lazada kayo bibili, walang malapit na auto shop sa inyo, search nyo lang to, P21W na reverse light. Let's say sa Lazada kayo bibili, i-search nyo lang P21W adapter base. Yan, marami namang pagpipilian dito. Yan, may 2 pieces, may 1 piece, hanap na lang kayo ng gusto nyo. May 54 pesos. Isa lang naman ang kailangan dito kay Espresso. So, kayo nang bahala mamili. Kung bibili naman kayo ng ilaw, ganun din, PW or P21W LED light. Dito marami ring results. Ayan. Pili na lang kayo. Kung gusto nyo naman yung bulb kagaya ng nilagay ko kay Espresso namin, search nyo P21W bulb. Ayan. Marami ring results dito. Pili kayo. Isa lang naman ang kailangan. Meron ako nakita dito kaso 10 pieces. Ito, masyado na itong marami. Pero hanap kayo ng isang peraso lang. Nakagawa na ako ng pattern sa pagbubutasan natin. Gumamit ako ng masking tape. And ang pinambilog ko dito yung mismong adapter base para sakto yung butas na magagawa natin. Magdi-drill na ako dito sa ating taillight assembly. Nagamit lang ako ng barena. Pero mas maganda kung meron kayong ganitong tool. Yan. Ina-attach lang din yan dito sa barena para perfect yung bilog na magawa nyo at mas madaling butasan. Pero since wala ako nyan sa ngayon, ito lang muna gagawin ko. I-drill ko yan. Susundan ko lang tong bilog na ginawa nating pattern para mabutasan ko ito ng bilog. Na-drill ko na yung pattern na ginawa natin. Yan. Bali, ganito yung naging diskarte ko para mabutasan to. Next naman is gagamit ako ng kutsilyo para tuluyan ko ng mabutas to. Again, mas madali kung meron kayong ganitong tool mga bossing, madaling butasan at perfect na bilog yung magagawa nyo. Lilinisin ko lang yung binutas natin dito sa taillight assembly. Ayan, pwede kayong gumamit ng liha para medyo kuminis-kinis naman. Nabutas ko na yung first layer dito sa tail assembly. Bali, bubutasan ko naman tong second layer. Same process lang din yung gagawin ko. Ngayon, mag-test fit na tayo. Tingnan natin kung sakto ba itong butas. Ayan. Saktong-sakto. Ayan, parang sinukat. Pero hindi pa natin ma-shoot ng maigi.
or mapasok ng husto kasi meron pa tong plastic na naka-usli dito. So kailangan gayahin natin to. Ayun, no? Kailangan pa akong mag-cut ng uwang sa gilid-gilid para ma-shoot ko tong adapter base natin hanggang sa makapasok siya ng husto. Gumawa ulit ako ng pattern para sa part na kailangan nating tanggalin. Gumamit ako ng masking tape. And then, kinopya ko lang yung, or pinattern ko lang ulit tong base adapter. Ayan o, kinuhitan ko. Bali, yung may guhit, yun yung part na tatanggalin natin para mapasok tong base adapter. Nagamit lang ako ng lagaring bakal para makat ko tong mga part na pinattern natin mula dun sa base adapter. Ayan o. And then, lilinisin ko lang ng kaunti. Ayan, para magpantay yung kinat. At mapasok na natin ng husto yung ating base adapter. Testingin na natin kung sakto ba yung butas na ginawa natin at kung papasok ba itong base adapter. Ayan, shoot ko lang and then i-push ko lang ito ng kaunti. Ayan, pumasok naman and then twist ko pa kanan or clockwise. Yun, pasok na pasok. Mahigpit yan, oh. Ayan, oh. And wala siyang uwang para makapasok yung tubig. Ayun na yung base adapter natin, yung butas na ginawa natin. Kaya lang, merong mga dumi nakapasok dito sa taillight assembly. So, kailangan ko itong linisin. Nagamit lang ako ng vacuum. Nalinis ko na yung ating taillight assembly. Ayan, oh, wala na kayong makikitang dumi. Ready for installation na tayo, mga bossing. Ready for installation na tayo, mga bossing. Bali, tinanggal ko na rin yung left taillight assembly. Ayan, nilabas ko na rin yung wiring dahil dyan tayo kukuha ng negative at yung magiging power ng ating additional reverse light. Bali, ang wire na hahanapin natin dito is yung color black. Ayan, dyan tayo magtatap. Yan yung negative. And then, hahanapin nyo yung solid color green. Dyan naman tayo kukuha ng power. Itatap din natin yung isa pang wire. Magpapagapang tayo ng wire dito. Yan, ipapasok natin sa loob. Pasok natin dyan and then ilalabas natin hanggang dito. And then, i-coconnect natin doon sa base adapter. Tatanggalin din natin yung mga tornilyo. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Para mapasok natin yung wire, papalabasin natin hanggang doon. Connection naman tayo ng mga wire. Bali, mas magandang color-coded na wire ang gagamitin nyo para hindi kayo malito. Kagaya nito, gumamit ako ng yung isa black and then yung isa red. Yung black is yan yung negative. Bali, itatap natin yan dito sa, hanapin natin yung black na wire dyan. Yan yung negative natin. Ishoot ko lang to para magkaroon ng contact. Again, ito yung negative natin. And then, ito namang red. Itatap ko yan dun sa solid green. Diyan tayo kukuha ng power. Ayan o. Dalawa yan ha. Dapat sa solid green kayo mag-tap. Hindi dun sa green na mayroong white. Ulitin ko lang mga bossing para hindi kayo malito. Kailangan mag-tap tayo doon sa black. Yan yung negative natin. And then, yung solid na green, diyan naman natin itatap yung positive wire natin na ikakabit natin dun sa base adapter. Nilagyan ko na rin ng electrical tape para malinis and additional protection na hindi siya mabasa. Ipapasok ko na rin to sa loob. Ipasok ko na sa loob itong mga wire natin. Ayan, ayusin ko lang para hindi sala sa labat. And then make sure na ibalik natin yung rubber. And cover yan para hindi mapasukan ng tubig. Ibalik na rin natin itong mga ilaw. Ayan, shoot ko lang itong brake light sa butas. And then, pihit lang pa kanan, clockwise para mag-lock. And then, itong signal light, balik na natin. Shoot sa butas. And then, ikot ulit kanan, clockwise. Ayusin ko lang to. And then, shoot na natin itong reverse light.
Ayusin ko yung mga wire para hindi sala sa labat. Ayan. Shoot ko lang to. Ayan. Ayan pa-shoot ah. Shoot ko lang. Then clockwise. Balik na natin tong tail light assembly. Ayan. Pupush yung lang to para mag-lock. And then, mamaya ako na ibabalik yung mga screw. Ito na yung reverse light base adapter natin, mga bossing. Ayan. Papasok lang natin tong bulb. And then, lalock natin. Dalawa yung wire nito, mga bossing. Pakita ko sa inyo. Ito ay negative. Yung black na may white. Yan yung ating negative. At itong green, yan yung positive. Bali, connect ko lang tong black na may white sa negative. Ayan. Kaya color-coded yung gamitin yung wire para hindi kayo malito. And then, yung green, yan yung may power. Pagbubuhulin ko na dito. And then, after neto, gagamit ako ng electrical tape para ma-secure tong wiring natin. Ready na yung wiring natin. Ayan, nalagyan ko na ng electrical tape. And then, ipapasok ko na tong additional reverse light natin dito sa binutas natin sa tail light assembly. Tignan natin kung fit ba. Shoot ko lang sa butas. Konting push. Then bigit pa kanan. Yun. Fit na fit to. Yan o. Parang sinukat. And then balik na natin yung signal light. And then push. And then ikot pa kanan. Brake light. Pasok sa butas. Clockwise. Ikot pa kanan. Pasok na natin itong tail light assembly. And then, babalik na natin yung mga screw. Testingin na natin kung successful ba yung DIY project natin dito kay Espresso. Ayan, lagay ko lang sa reverse. Ayun, umilaw. Dalawa na ang ating reverse light. Ayan, balik ko lang sa neutral. Testingin ko ulit. Reverse. Yun, dalawa na ang ating ilaw. And then, testingin ko siya ng merong hazard. Tingnan natin kung magana ba yung kinabit nating tail brake light. Ayan o. Naka-reverse. And then, naka-hazard tayo. Lahat ng ilaw gumagana. Reminder lang mga bossing, since nagbutas tayo sa taillight assembly ni Espresso, may chance na ma-void yung warranty natin sa wiring kasi meron tayong binago sa taillight assembly. Depende yan sa kasa o sa dealership kung saan nyo kinuha yung inyong unit. So might as well, i-contact nyo muna sa kanila kung magdi-DIY kayo or kung magpapakabit kayo ng additional reverse light kasi nasa kanila yung decision. By the way, meron tayong iba't ibang klaseng warranty dito kay Espresso. Meron tayong warranty sa engine, which is para sa akin yun ang pinaka-importante. Meron tayong warranty sa accessories, meron tayong warranty sa suspension, at warranty sa wiring.